welcome to our YouTube channel! Ito po ang Energy FM Dagupan 90.3 Masamsamit YouTube channel! And today's video, tayo po ay meron pupuntahan na isang mahalaga, importante at talaga naman pang malakasang kaganapan. Dahil ang buong team po ng Energy FM Dagupan ay pupunta po sa Dagupan City Astrodome para po sa aming first dose ng aming vaccination. Yeah! You heard it right from me. Magpapabakuna po kami. Excited po kaming lahat dahil sa wakas ay mababakunahan na po kami. Diba? Thank God kasama po ang media sa A4. Ayan, syempre makakasama rin natin si Dan Rivers. Susundan ko siya. Ayan, si Dan Rivers. Mamaya tatanungin natin kung ano ang saloobin niya tungkol sa vaccination. Siyempre, makakasama rin natin si Kuya Joel. Ayan. Abangan niyo siya. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Sino tayo? Wala akong masabi. Ano masasabi mo? Wala akong masabi. Parang kagat daw na nanganggap. Papakagat na sa Hinaan nyo to. Ay, makapiright tayo. Ayan. Dan Rivers, what can you say? Tusok-tusok na kaya. Yan, ako. I'm so nervous. Oh my God, eh. Siyempre, pagpunta namin doon sa Dagupan City Astrodome, kailangan pa rin namin maging protektado. Kailangan namin magdala rin ng sarili namin ballpen para hindi kung kani-kaninong ballpen ang magamit namin. At kailangan din natin ng face shield at face mask. Ikaw po yan, mag-face mask ka at saka mag-face shield ka. Yan, ako inaantay na lamang namin ang aming sasakyan, Dan Rivers! So, eto na nga, ayun na si Kuya Chris Diles at sasakay na kami sa kanyang kotse at sabay-sabay kami pupunta doon. Eto po. Doon ka na kay Clay ako. Ano ka dito ko, no? So, nandito ako ngayon sa kotse ni Kuya J. Oriles sa Pajero. Pupunta na kami. So, kailangan po natin sagutan ang papel na ibinigay sa amin. Ang tawag yun is profiling po para po kung sakaling may mangyari po sa amin, alam nila kung sino nga hanapin. Charot. Ayan, nandun na sila Kuya Jay at nakapila na sila doon. And yes, nandito po tayo ngayon sa loob ng Dagupan City People's Astrodome at makikita nyo po ang mga taong nakapila na at nag-aantay na lamang ng kanilang tawag, roll call. At nakikita nyo po ang mga tao na nakaupo dyan at inaantay na lamang po ang kanilang moment para sila mapakunahan. Okay, remember ito po ay phase 1 or dose number 1 pa lamang po. So, mamaya panoorin po kami. So, nandito pa rin po tayo sa pila. Ayan. Tulad ng nakita nyo kanina is medyo marami po tayong pumila para sa pagpapabakuna. At eto may guest po tayo ngayon si Buto. Kagaya rin yan. Pero nakasama ko siya noon. Diba? Nung pumasyal ako din sa inyo. Di ba, Paroni? Ayan, May problema daw kay Papa Ronnie kasi nagpa-inject daw siya ng anti-rabies. Kasi wala ko iman. Sa Ate Annalyn din. Sa Ate Janet, hindi makitang mukha kasi Pinapawisan. pinapawisan siya. Dito tayo sa may triage area. Dito na tayo sa may triage area. Nice, sir.
Dito na tayo sa may vaccination area. Ano sa mo? Eh pa. Ini-interview kung tuloy na raw. So ito yung aking card. Babalik ako ng July 21. Vaccination pa. Sure. Hi. Binibidyo mo na? Oo. Hindi ko alam kung kakabahan ako o ano, pero parang meron din konting kaba. Pero syempre, pinagandaan ko to eh. Magpapavaksin talaga ako. Yung mga kasamahan natin, saka yung nagbibideo ngayon, si Nadora, papavaksin na rin. Yung si Idol. Hi. Sige po. Nahanap na yung ano. Pressure cooker. Baka mag-viral din to. Hindi gagayahin din sa Makati. Baka mag-viral din to. Hindi gagayahin sa Makati yan. Sinabi ko naman din sa programa ko kaninang umaga na ibibideo ko para makita na talagang nag-administer si tita, di ba? Relax, sir. Apo, so i-relax ko lang daw po. Kasi, pag titigas nyo, masakit, dudugo. Pag titigas po. Opo, ng arm. Arm, sir, tignan nyo yan, sir. Si boss nyo, green pa. True. So eto na po. Bibigyan na po tayo ng AstraZeneca. Ano No, pala? Pfizer! pala. Sorry naman. Pfizer daw pala. Sinabi ko na. Mali ang sinasabi nyo, sir. Oo nga. So ayan na, tinurok na nila. Nakikita nyo naman sa video, ayan, malinaw, tinutusok talaga. Ayan, ayan. Ayan. Okay. Kita mo? Hindi Talagang Makati ito. hindi to Makati, Dagupan City to. Dagupan City. Ina-administer talaga. RCT, shared responsibility. Kita mo, Dora? Ayan, oh. Okay. Salamat po. Ay, magpapalangka. Papicturean lang po. Ganyan. Ganyan Ito po. pa yun, sir, sa Makati? Sir, Opo. So, eto na po. sir, ganyan forma mo. Para lang. Yeah. It's my turn. Ano po? Normal or normal? Ayun na. Ayan. Ito pwede niya po gagawin ito. Opo. Ah. Anong part ito, sir? Screening area, ay triage area. Triage area muna tayo, mga friends. Ayan. Conducted by Sir Bureau of Fire Protection. Oh my God. No. Normal naman lahat sa akin. Yes, dito na tayo sa ating interview number 2. Si Sir Miles po, yes, siya yung si Sir Miles. Hello? Kumusta po kayo, sir? Prepare po ako ng ID. Yan, tapos na kami sa triad, so gugora naman kami ngayon sa screening. Triad? Di ba? Triad. Triad. Pag-drugs yun eh. Ah! Triad eh. Ah! Hindi natin. Ayan. Sige po. Nandito naman kami. Susunod namin pupuntahan ng step number 5, ang vaccination card. Kung saan bibigyan kami ng temporary card na ikaw ay na-injectionan na ng anti-COVID-19. Nga. Ay ma'am, nandito po ako. Karen mo si Anay, nakita ko Ako po yan. Ikaw yan? Yes. Dali pa, parodi ko na. Sige, sige. Rolling. Sige. Ito, kapula. Sa ino po. Astra.
Doon eh. Ayun ako yung isa. Ayun ako. Lalo naging backline. Nakakapag. Picture lang sa akin. Dali po. Malablaban, powerful. Bato. Nagpipira ko kayo doon, sir. Kapicture ka. Sir, doon. Pipicture yung ba? Kapicture ka dyan. Sila yung meron gila na mo. Hindi na sila. Gawa na nga yung vaccine. Sinasayang. So, tapos na po kaming ma-injectionan kanina at ang pakiramdam ko kung tatanungin niyo po, okay lang naman, masakit. Masakit yung needle. Oh, ngayon naman, dito naman tayo sa monitor. Imo-monitor nila kung ako po ay okay pa. Tingnan natin. And that's it. Tapos na po kaming mabakunahan at dito nakalagay dito, congratulations, you have been vaccinated. Siyempre, hindi lamang po ako nag-iisang vaccinated. Ay, dito si Kuya Mark, Kuya Chris, Papa Rai, at JJ Oriles. Siyempre si Ate Janet, kasama rin natin si Ate Annalyn, Dan Rivers, at Kuya Ronnie. Yes. Kami po sa Energy FM ay nabukunahan na. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Mark Ryan Lee. Hi, sir. Ayan, may isa na lang si Kuya Joel na lang pero mamaya susunod na po siya, no? Ayan, at syempre hanggang dito na lamang kami. Maraming salamat po. Ayan, iba-vlog din natin ang dose na second dose na July 21. July 21 naman po yan. Okay? Bye for now. Don't forget to subscribe and click the bell para sa marami pang notification. Mag-like ka na rin, mag-comment ka na rin, at i-share mo na rin ng bonggang-bongga. Bye-bye! Bonggang-bongga ka na, Dan. Bye-bye. Paparoni na ba ka na? Bye. Samsami, pabaksin na rin kayo mga bangga. Uy, pasisirayo. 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 Noon, ang simple lang sa isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Natural, ang saya dito, natural. Kami dito, natural ang lahat. Kaya may bangga na tayo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Hay Pangga, Energy FM. Hay Pangga, Energy FM. Hay Pangga, Energy FM. Hay Pangga, Energy FM. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Araw at gabi mo